good morning kabatak. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kabatak. Ayan. At ngayong araw pagpapatuloy natin yung pagpalitada doon sa likod ng CR. Yan. At ang papa ni Bicolana ay magpipinis sa loob ng CR mga kabatak. At abang-abang po tayo sa update dyan mga kabatak. Ayan. Yo yo yo. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa atin. Ayan. At kay Bayaw, yan, walang sawang sumusuporta para pagpatuloy ang mga gawain na pangkatulong sa kapwa mga kabatak. Ayan. At sana di kayo magsawa sa mga na-upload namin ng mga video. Panood nyo na minsan may kasiyahan, minsan may malungkot, minsan nakakatawa talaga ng todo. Yan mga kabatak. Nagbasa po ako ng comment. Salamat kay Paris Claverio. Ay sabi niya, naubos ang load ko. Kano ulit Bicolana at ang subaybay sa inyong dalawa. Ayan, salamat. Salamat po. Yung mga naglo-load dyan ng mga regular load, yung mga combo-combo, no? At yung iba ay pupunta pa talaga sa signal. Yung iba ay nangihiram lang ng cellphone, no? Para lang makapanood. Salamat sa inyo. Na-appreciate ko po yung inyong pagsusubaybay dito sa aking YouTube channel. Ayan, salamat. At bagamat yung kayo mabigyan ng load, no, gumagawa po kayo ng paraan, no? At siguro yun lang ang way nyo para at least, yun na nga, magkaroon tayo si Pedro, magtuloy-tuloy ang mga proyekto. Salamat sa inyo, ingat and gabis po kayong lahat ng mga kanoli dyan. At basahin mo na rin po yung ibang mga comment dito, kaka-upload ko lang kanina. Ito si Jomar Molina, good morning Kuya Noli, Kuya Gatso, lalong gumaganda yung CR ni Bicolana girl. Maraming salamat po, responder at kay Kathleen, God bless. Ito si Leoner Kubo, 1717, Sir Noli, Kuya Gatso, lalong gumaganda ang CR, ayan, nakakaroon na ng tiles. Ayan, Sir Dennis Pinido, ayan, hello sa'yo. At si Benson, ayan, napakasulit mo ito. Si Julius Lagua, hello. At si Princess Teya, ayan. At si Paris, sabi na yung kanina nabasa ko. At si Karuta TV. At saka si user, ito, okay. Ayan, salamat. Saka si Mr. Bulacan, ayan. Sunday Florano, biyaying all around, hello. At si Paring Ruben Libo, hello po. Ayan. Hello sa inyo, no? Salamat sa inyo lahat sa nanonood sa ating mga sponsor, lahat sa inyo. Maraming salamat po pagpalain po kayo araw-araw at lalo po ikat ang inyong sarili, ang inyong pamilya, pati ang inyong mga trabaho, no? Ang inyong mga pamilya rin sa Pilipinas, sana ay din sila lahat, no? Sana na ma-promote kayo sa inyong trabaho. Ayan, salamat sa kapasya na yung mga blessing. Salamat! Ayan! At ayun po si Bayaw, nagbibistay na. At yung lola niya ng Bicolana. Ay, sumama na kanyang lola. Ayun. Ilang taon na yun? 91. O, 91 na. O, 90 na kanilang, pinakang lola talaga. Ang mama ng kanilang lola, nila Bicolana. Anong tawag yan? Hindi naman siguro grandmother o ano. Ano na kami ko is, Papo. Maku-apo na kayo tawag, ganun, Papo. So yun po mga kanulit, at 91 years old. Congratulations, bibihira po ang nakabot ng ganyang edad. Kasi sa panahon ngayon, sa dami ng ating mga kinakain, ang mga kinakain natin ngayon, hindi na kagaya nung ulang panahon, no? Napaka-healthy. Walang noon, asin lang. Minsan niya, wala pang asin, okay na. Wala pang yung mga pinrasis na mga ingredients at pampasarap. No, kaya ang haba ng kanilang mga
nagbabago ang mundo, no? Nagbabago ang mga, kagaya, nag-upgrade ka, mayroon ng mga pangsangkap-sangkap na mayroon mga ingredient. So, sabi nila, ewan ko lang, kasi hindi naman ako doktor, na nakabawas daw ng, pag ano, kung dati kakailan yung mga ganyan, ngayon, siguro 50, 60, ayan, swerte na, abutin ka ng 70, di ba? So, napakaswerte, napaka-bliss. Ayan, at sana umabot pa yan si Lola ng 100 years old, kasi meron siyang 100,000 sa ano, sa government, di ba? Meron na yan, nasa batas yan. Ewan ko kung nabago siya, kung baka 90 years old meron na, hindi ko sigurado. At ang pagkakaalam ko kasi, pag 100 years old, meron ka talagang makukuha sa government o sa city hall yata na 100,000. Pero mayroon din ako na parang narinig na 90 years old, meron na daw. Alam ko lang, depende na siguro sa municipal. Ayan. At ayun si Bayo ng style. Ayan. Alright. Ayan na. At ang oras natin ay saktong alas 11 na. Mga ano ulit. Ayan. Ayan. At itutuhan ko natin ito, mga ano ulit. Itutuhan natin ito ng kereso. Kasi para talaga ano, pag makakapit na natin. Para talaga ano, lumitaw na lumitaw na talaga natin yung ano. Ayan. At kaya po, kahit daw na dito. Pati sila na, hindi siguro. Hindi yung tutuhan na lang namin. Ayan. Yo, yo, yo. Ayun, dito. Dito ka, kamaya. Dito ka. Baka malaglag ka na. Tapos sa dalam property has done. Dahil kung nandiyan na ako nag-distract, dahil naman ako bumili na ako
aking trainer kay Candelaria Girl. At yun po yung halo. At nandito na si Bayaw at ito nagluluto. Si Kulanak Agang Mama. At si Bayaw nandito na sa likod. Yan. Yan po ang tinatawag na hataw. Sige, ihataw mo. 5, 6, 7, 8. Wala. 5, 6, 7, 8. Talaga. Si Kuya daw, si Kuya. Ayan o. Ayan si Bayaw. Diba mga kaloli? Yan. Alright. Ayan, at bisitahin natin yung dito sa loob. Mamaya, arapin pa yan ng punasan pa yan ng yan. Ito mamaya. Ayun. Okay na. At meron pala yung mga siruho pa ng ice sa baba. Yan. Dito today. Alright talaga. Wala na, buhugas. Buhugas na ano? Sirula ba yun? Yan po at maya ay tigas-tigasin lang yan. At nag-iingay yung mga manok doon, no? Iingay yung mga manok siguro, ano? May nagbibitag kayo dito na, ano? Pagkuha ng bayawak. Nakakuha kayo? Oo. Wala na masyado bayawak ngayon? Wala na pampain. May sinasabi ah. Ano? Kada mapart na naman. Nakatitawid na. Ito hindi pranto, wala na. Hindi pa. Hindi ka tukas na pranto. Kung ilagay yung graduation mo, atin ka. Tapos, may paano yan naman yun, di ba? May, ang dami ka. Or completion. Atin ka ba? Tapos, basta may tawag yung salo-salo. May bagyang lutuin. Basta atin ka. Oo nga. Diba? Diba kuya? Atin siya tapos pag uwi
Wala ka na hindi atin. May salo-salo. Oh. Ayan. Wala, at iba yun, pinapantay na lang. Yan na po. At sa likod mga kanuli, ganito rin kalaki yun. Gumagalaw. Ganyan pala yung pag gumagalaw. Yan po ang nagdala dyan. Mga kanuli. Pag wala yan, yun ang ano, yung malakasan dyan. Hindi na sabi kataw. Wala talaga. Kasi iangat mo na iangat eh. Alright. Yan. Yan po. Binubuli na po. Yan. Binubuli. Yan. Ako, kitang-kita po. Kitang-kita ho. Mga kabayan, ganyan ho ang buhay sa Saudi. Ayan. Ito na.
Ayan ha. Gagamit ka ba? Puro? Kundi man lang sa akin. Magulong palikatan. Tagal mo. Ha? Kulang. Ha? Pag lima ka siminto, kulang din yan eh. Okay, okay. Hindi siya? Sabi mo, hindi taas ang siminto. Yun. Ganda ng pagkapinis eh. Panalong panalo. Sulit. Maya, ipong. Pum na yan. Pum na lang. Dito lang sa kabilang side. Wala na mali. Yan. Tapos siya ipupum na lang yun.
Yan. Yan, tapos na po dito sa likod. Mga bata. At siyempre dito. Ayan, tapos na rin. Ganda. Wow, ganda ng kanto.